Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Yuno. Taong 1963, Bagong Baryo, Capiz. Ipinanganak na merong magandang itsura itong si Yuno. Noong nagbibinata pa lamang siya, hindi niya maipagkakaila ang dami ng dilag na nahuhumaling sa kanya. Minsan nga, dinadayo pa siya nito sa eskwela para lamang makita. Dahil sa wala pa naman siya noong pakialam sa mga ganoong uri ng bagay, kung kaya't hindi niya yun pinapansin. Lumipas pa ang mga taon, unti-unti nang nagkakaroon ng kamalayan si Yuno sa mga ganoong uri ng gawain. Sa kanyang unang karelasyon, doon na talaga siya namulat. Hindi rin naman sila nito nagtagal. Gawa nang naiirita siya sa pag-uugali nito dahil sa maraming ipinagbabawal. Nang magkahiwalay sila, humanap siya ng panibago, subalit hindi rin naging maganda ang naging wakas nito. Magmula noon, naging paiba-iba na ang karelasyon ni Yuno hanggang sa dumating ang puntong napansin na lamang niya na marami na pala siyang nasaktang babae. Dahil dito, napagpasyahan niyang lumayo na sa tentasyon. Sa pagtatapos niya sa sekundarya, naging maayos naman ang lahat. Bagaman pinapaaral siya ng kanyang mga magulang sa Karatig Bayan, hindi niya yun sinunod dahil ang nais niya noong mangyari, manatiling kasama ang mga ito. Wala naman noong nagawa ang kanyang mga magulang, lalo pat naniniwala ito na hindi mahalaga ang pagtatapos ng kolehiyo. Ayon sa kanyang ama na, dagdag gastos lamang yon para sa mga karunungang nakuha na nila. Dagdag pa nito na, sapat na ang kanyang kaalaman para makakuha ng magandang trabaho. Ilang buwan lang noon ang lumipas, matapos ang pagtatapos, naging abala na noon sila Yuno sa kanilang mumunting bukirin. Pag-aalaga ng mga hayop at pagtatanim ng palay ang kanila noong ikinakabuhay, kaya na may habang bata pa siya, pinili na niyang matuto sa mga gawaing mamanahin niya. Lubos naman yung ikinatuwa ng mga magulang niya, gawa ng sa kanilang 4 na magkakapatid, siya lamang ang nagka-interes sa ganoong uri ng gawain. Habang abala siya noon sa bukid, may mga pagkakataong inilalahad ng kanyang ina na napapadaan sa kanilang pamamahay yung una niyang kasintahan. Nagtatanong lang yun ukol sa kanya, tapos umaalis din naman kaagad. Dagdag pa ng nanay niya na kahit ilang beses niya yung tanungin ukol sa pakay nito, hindi yun sumasagot. Basta ang palagi nitong habilin, babalik na lang ako pag nandito na si Yuno. Matapos namang marinig ni Yuno ang tungkol sa bagay na yan, hindi naman niya maiwasang mapaisip, gawa ng magdadalawang taon na rin naman ang nakaraan magmula noong nag-usap sila. Siyempre kahit wala na silang dalawa, aminado rin naman siya na minahal niya ito. Bilang pagpapakita rin ng kanyang respeto, pinili niyang itago ang lahat ng naging karanasan nila. Dahil sa mga ganoong pagpaparamdam ng kanyang dating kasintahan, nagpasya siyang hanapin ito para kausapin. Hindi naman siya noon gaanong nag-aalala, lalo pat naghiwalay sila ng hindi gaanong nagkakasamaan ng loob. Ngunit sa kasamaang palad, ilang araw na noon ang dumaraan, hindi niya pa rin ito nahahanap. Ayaw naman niyang tumungo sa bahay nito, gawa ng natatakot siya sa mga sasabihin ng kapatid nito sa kanya. Isang hapon, habang nagpapakain siya ng mga alaga nilang baboy, nasipat naman niya yung naglalakad sa palayang sinasakahan ng kanyang ama. Pagsilay naman niya rito, nagmamadali naman siyang sinalubong ito habang masaya yung tinatanong ng, "Oh, napabisita ka. Akala ko ba galit na galit ka sa akin?" Nang marinig naman yon ng dalaga, napangiti lang naman ito na para bang tanggap na nito ang mga nangyari. Sa kanilang pag-uusap,
Doon na pag-alaman ni Yuno ang pakay ng dati niyang kasintahan. Ayon dito, kaya siya nito hinahanap ay dahil sa meron yung nais ipagawa sa kanya. Dumating kasi ang kapatid nito galing si Kihor, kaya ang nais mangyari ng babae, akitin niya ito. Dagdag pa nito na madali lang mauto ang kapatid niyang yon, kung kaya't paniguradong mahuhulog yun sa kanya. Mariin din itong inilahad na kapag nagawa niya yung masaktan at mapaiyak, hindi siya nito sisisihin ukol sa mga nangyari. Pagkalahad naman ito sa kanya, napangiti lang naman ito habang iniaabot ang kaliwa nitong kamay. Nang masipat naman yun ni Yuno, mariin naman niyang pinag-isipan kung makikipagkasundo ba siya rito. Sa isip-isip niya, parang wala namang kasing halaga ang kasunduan nila. Naniniwala rin si Yuno na mayroong binabalak ang babaeng yon para sa kapatid nito. Maya-maya pa, nang mailahad na nito sa kanya ang mga bagay-bagay, agad din naman yung umalis. Bago yun tuluyang makalayo, muli siya nitong inabisuhan na hindi niya pagsisisihan ang mga gagawin niya. Ilang linggo pa noon ang lumipas, na natiling nagtatrabaho si Yuno sa kanilang sakahan. Ni minsan hindi sumagi sa isip niya na patulan ang babaeng yon. Bukod kasi sa alam na niya ang pag-uugali nito, naniniwala siya na hindi yon tama. Ayaw niyang manakit ng hindi sinasadya, lalo pat kung kagustuhan lamang ng mga taong hindi naman niya kaano-ano. Akala niya magiging maganda noon ang takbo ng kanyang taon, pero nang minsang bumisita siya noon sa baryo, nakita niya ang kapatid nito kasama ng dati niyang karelasyon. Unang silay niya pa lamang sa babaeng yon, hindi na niya maipagkakaila na nahumaling siya sa ganda nito. Ayon kay Yuno na, habang tinitingnan niya ang dalagang yon, hindi niya maipagkakaila na parabang nagayuma siya. Ultimo yung mga lalaking nakasilay dito, patuloy doong bumubuntot para lamang yon ay masilayan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, hindi niya napansin na malapit na pala sa kinaroroonan niya ang dalawa. Bago naman yung lumagpas sa kanyang kinatatayuan, napangiti naman ang dati niyang karelasyon habang masayang itinuturo ang kapatid nito. Magmula noon, palagi nang nasa isip ni Yuno ang babae. Kahit sa pagtulog niya nakikita niya ito. Hindi niya mawari pero may kung ano sa isipan niya ang nag-uudyok sa kanyang makipaglapit sa dilag. Nga pala, nasa edad 22 anyos pa lamang noon si Yuno. Binatang binata pa, kaya na may medyo malakas pa ang dating. Yung babae naman nasa edad 22 anyos rin. Subalit ang pamamaraan ng kanyang pag-isip ay higit na mas malawak kung ikukumpara kay Yuno. Ilang araw pa noon ang lumipas, pabalik-balik na itong si Yuno sa baryo. Minsan pinipili niyang dumaan sa bahay ng dati niyang karelasyon, masipat lamang ang kapatid nito. Ibinahagi na rin niya yon sa kanyang mga magulang nang sa gayoy kahit papaano alam nito ang kanyang ginagawa. Isang hapon, habang binabagtas niya noon ang daan, nagkataon namang nagkasalubong sila ng babae. Pagsilay naman niyang wala yung kasama, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. Wala naman siya noong masamang binabalak, bagkus ang tanging nais niya lamang mangyari ay ang makilala ito. Nang marinig naman ng dilag ang kanyang naging tanong, napangiti lang naman yun sa kanya habang sinasagot ang mga katanungan niya. Sa kanilang pag-uusap, nakilala niya ang babae sa pangalang Clara. Kagaya ng dati niyang kasintahan, makinis din ang balat nito at meron yung nakakahumaling na pagmumuka. Mahinhindi ng kilos nito at hindi yun nagsusuot ng mga lantarang damit. Para kay Yuno, isa yung uri ng babae na dapat igalang at irespeto. Kahit kasi hindi niya itanong, nasisiguro niya na napalaki yun ng maayos ng pinagmulan nitong pamilya.
Matapos naman nilang magkakilala, doon na nag-umpisa ang kanilang ugnayan. Dahil sa marami na rin noong karanasan si Yuno, nangako siya sa kanyang sarili na hindi na niya lolokohin ang babaeng yon. Pagkaraan pa ng ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman yung umalis, gawa ng meron pa yung pupuntahang lugar. Si Yuno naman noon, bumalik na rin sa kanilang pamamahay para magtrabaho. Buwan pa noon ang lumipas, naging magkalapit na sila ni Clara. Hapon-hapon nakikita sila noon sa liwasan para mag-usap. Di naman yun nagiging mahirap para sa Dilag, lalo na't hindi naman yun gaanong hinihigpitan ng pamilya nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagkikita, nagdesisyon na itong si Yuno na umakyat doon ng ligaw. Pagkarinig naman ni Clara sa kanyang sinabi, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding kagalakan. Pagsilay naman doon ni Yuno, abot langit naman ang kanyang tuwa, gawa ng ramdam na ramdam niya na nahuhumaling din ito sa kanya. Gayunpaman, di pa rin siya nagpakakampante, lalo pat nasisiguro niya na sa kanilang baryo marami yung manliligaw. Upang maging formal ang kanyang hangarin, kinabukasan noong mismong araw na yon, isinama niya ang kanyang mga magulang sa pamamahay nito. Doon ay nakipagkilala na sila sa mga magulang ni Clara nang sa gayoy maging opisyal na ang panliligaw niya. Nang marinig naman ng ama ni Clara ang kanyang pakay, dahan-dahan naman yung humarap sa kanya habang seryosong nagwiwika ng, "Nabalitaan kong ginawa mo sa kapatid ng anak kong nililigawan mo ngayon. Yuno, gusto kong makasiguro kung hindi na ba mauulit yung ginawa mo dati. Huwag mo naman siyang paglaruan. Yung mga anak kong yan, mahal ko yan. Nasasaktan ako kapag merong nananakit sa kanila. Pasalamat ka nga, pinatuloy pa kita. Kung hindi dahil kay Clara, baka di na kayo nakapasok rito. Prangka ako kung magsalita, Yuno. Kaya masaktan man kayo, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Ngayon, kung sigurado ka na dyan sa nararamdaman mo, wala naman yung problema. Di naman kasi kami nagpapasya sa kagustuhan ng anak namin. Ang sa amin lang, huwag mo siyang sasaktan sa anumang paraan. Mabuti kaming tao, pero pag nagalit kami, sigurado ako, hindi niyo yun magugustuhan." Nang marinig naman ni Yuno ang sinabi ng ama nito, mula ulo hanggang talampakan, ramdam na ramdam niya ang panginginig ng kanyang katawan. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas para magsalita, seryoso naman siya roong tumitig habang sumasagot ng, "Manong Tomas, pasensya na ho kayo sa mga nangyari. Alam naman ng anak mo na hindi namin kagustuhan kung bakit kami nagkahiwalay. Sana ho, bigyan niyo pa ako ng pagkakataon para mapatunayan ang sarili ko. Mahal ko ho yang si Clara at ni minsan wala akong balak na lokohin siya. Sa katunayan ho, siya na ang babaeng gusto kong makasama habang buhay." Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ang ama nito. Matapos ang seryoso nilang usapan, binigyan na sila ni Clara ng pagkakataon para makapag-usap. Habang abala sila noon sa kanilang ginagawa, unti-unti naman niyang napapansin ang pagiging tuliro ng kanyang ina. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, lalo na't nasa ibang bahay sila. Ilang oras pa noon ang lumipas, minabuti na nilang magpaalam sa pamilya nila Clara. Sa pagbagtas nila ng daan, laking gulat na lamang ni Yuno nang ilahad sa kanya ng tatay niya ang tungkol sa nararamdaman nitong kakaiba sa pamilyang yon. Bagaman hindi pa ito sigurado, mariin naman siya nitong inabisuhan na mag-ingat at huwag magpakakampante. Dagdag pa ng tatay niya na, maging kay Clara, meron din siyang nararamdamang kakaiba. Yuno, dumaan nga muna tayo sa kilala kong albularyo. Meron lang ako mga bagay na itatanong. Wika ng ama niya, matapos nitong mailahad ang mga naramdaman nito.
Upang hindi na rin maghintay ang nanay niya, inabisuhan na rin nila yon na mauna na sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, pagdating nila sa bahay ng albularyo, bumungad naman yun sa kanila na merong mga pasyenteng ginagamot. Sa pagmamasid noon ni Yuno, gulat na gulat naman siya sa kadahilanang ang mga nakikita niya doon, purong mga binata. Ayon sa albularyong kaibigan ng kanyang ama, bawat isa sa mga binatilyong yon na biktima ng kung anong salot. Hindi yun uri ng kulam o barang, kaya na may napakahirap para sa kanya na matukoy ang pinagmulan nito. Mariin din itong inilahad na kung sino man ang nagpakalat ng ganoong uri ng sakit, paniguradong hindi yun pangkaraniwang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito na iisang bagay lamang ang kanyang nalaman at yon ay nagayuma ang mga taong yon ng kung sino. Matapos naman yung marinig ng kanyang ama, mas lalo pang tumaas ang kutob nito na merong kaugnayan si Clara sa mga nangyayari. Sa pagsapit ng takip silim, nang silang tatlo na lamang ang naroon, agad naman silang tinawas ng albularyo. Wala naman yung nakita sa kanila, maliban na lamang sa mga markang nagkalat sa kanilang mga katawan. Dahil dito, nakumpirma ng albularyo na ang lugar na kanilang pinuntahan ay walang iba kundi isang pugad ng mga aswang. Ang ipinagtataka lang ng matanda, bakit hindi sila nito sinubukang tigalpuhin o lagyan ng parusa sa kanilang mga katawan? Nang marinig naman yon ng ama ni Yuno, pilit naman yung nagmaang-maangan ukol sa mga nangyari. Palusot ng kanyang ama, kapamilya lamang nila ang pinuntahan nila noong mismong araw na yon. Dagdag pa nito na, maliban doon, wala na silang binisita pa. Ganun ba? Ibig sabihin yung kapamilya niyong yon, mga aswang. Kayo ba? Mga aswang din ba kayo? Pabirong sagot naman ng matanda. Ay nako, hindi ho. Kung aswang kami, hindi kami makakapunta rito. Tsaka isa pa, matagal mo na akong kilala. Buong buhay mo ba? Nakita mo na akong lumipad? Ikaw talaga kung ano-ano na lang ang naiisip mo sa amin. Sagot naman ng tatay niya. Matapos nilang mag-usap, agad namang umalis sila Yuno sa pamamahay nito. Habang binabagtas nila noon ang daan, paulit-ulit naman siyang pinaalalahanan ng kanyang ama ukol sa mga bagay na dapat niyang gawin. Muli rin siya nitong tinanong kung itutuloy niya pa ba ang pag-akyat ng ligaw kay Clara. Nang marinig naman ni Yuno ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw, patuloy pa rin silang nagkikita ni Clara. Ayon sa kanya, na noong mga panahong yon, wala naman siyang kakaibang nararamdaman, maliban sa masangsang nitong amoy minsan. Gayunpaman, hindi niya yun pinansin, gawa ng buong akala niya, baka meron lang itong trabahong ginawa. Subalit habang tumatagal ang pagbisita niya sa bahay nito, unti-unti siyang namumulat na meron talagang kakaiba sa pamilyang yon. Yung kapatid ni Clara na dati niyang kasintahan, pakiramdam niya natutuwa yun sa mga nangyayari sa kanila. Wala rin itong nararamdamang selos na para bang wala man lang namagitan sa kanila. Buwan pa noon ang lumipas, marami na siyang napansin na hindi kaaya-ayang bagay. Tuwing hapon, palagi siyang nakakaamoy ng umaalingasaw na baho sa pamamahay nito, subalit ang ipinagtataka niya, hindi man lang yun napapansin ni Clara at ng mga magulang nito. Kapag kumakain din sila ng sabay-sabay, purong saging at tuyo lamang ang kanyang inuulam kahit meron namang mga karneng nakahain. Napakasarap ng pagkakaluto nito pero ni minsan hindi niya yon natikman. Ang mas ikinagulat niya pa sa lahat
ay yung mga pagkakataong nasisipat niya ang miyembro ng mga pamilyang yon na merong buradong pagmumuka. Akala niya purong panlalaro lamang ng kanyang paningin ang kanyang mga nasisilayan, pero dumating ang puntong si Clara na mismo ang nagtapat sa kanya nito. Sa abot ng pagkakatanda ni Yuno, huling linggo na noon ng Nobyembre nang maganap ang pangyayaring yon. Magbabandang 5:00 na noon ng hapon, habang abala siya sa pagpapakain ng kanilang mga alaga, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang makapansin ng iilang mga panauhin na naglalakad sa palayan. Dahil sa medyo madilim na noon ang lugar, hindi niya maaninag ang pagmumukha ng mga ito, kaya ang ginawa niya, dahan-dahan siya doong lumapit habang patuloy yung tinatawag. Akala niya meron yung hinahanap sa palayan, pero nang ilang metro na lamang ang kanyang layo, doon niya nasipat ang isang babaeng nakasayad sa lupa ang buhok, nanlilisik ang mapupula nitong mga mata, at sa bunganga nito, meron yung sakmal-sakmal na bata na nasa edad 5 taong kulang. Dala ng kakaiba nitong anyo, nasisiguro niya hindi yon pangkaraniwang tao. Pag-angil naman ito, agad naman siyang napaatras sa baykuhan ng kahoy na nakabuksok malapit sa kinaroroonan niya. Bagaman takot na itong si Yuno, hindi niya pinipiling tumakbo sa takot na baka habulin siya nito. Makalipas pa ang ilang minuto, halos maihi naman siya sa takot nang masipat niya ang nilalang na yon na unti-unti nang nilululon ang bata. Yung dalawa naman itong kasama, nakatitig lang sa kanya, nagaangil habang dahan-dahang lumalapit. Alam ni Yuno na naghahanap lang yon ng paraan para sumugod, kaya na may saabot ng kanyang makakaya, pinilit niya roong makalayo. Ang nakikita niya kasi noong pag-asa ay yung isang maliit na kubo na malapit sa kulungan ng baboy. Kung makakapasok siya roon, nasisiguro niya makakaligtas na siya sa mga nilalang na yon. Maya-maya pa, pagsunggab naman ng isa sa mga ito, buong lakas naman niya yung hinataw ng kahoy sabay karipas ng takbo patungo sa baryo. Nagawa pa siya nitong mahawakan sa kanyang damit, pero hindi yun sapat para tumigil siya. Pagdating naman niya sa loob ng kubo, agad naman niyang isinarado ang pintuan sabay tago sa pinakasulok nito. Mula roon, rinig na rinig ni Yuno ang pag-atungal ng mga nilalang sa labas. Paulit-ulit din itong niyuyugyog ang kanilang kubo, pero awa naman ng Diyos, hindi yon nagpatinag. Kalahating oras pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang pagsigawan ng mga nilalang na yon. Sa estado ng mga ito, tila bang meron yung doong kaaway. Gayunpaman, wala siyang naging lakas para yon ay tingnan. Kahit sino naman siguro, manlalambot talaga sa oras na hinabol ng mga aswang. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, rinig na rinig naman ni Yuno ang sigaw ng mga nilalang na yon. Meron ding mga pagkakataong kumakalabog ang mga ito sa dingding ng kubo habang umaangil. Dahil dito, nagdesisyon na lamang siyang manalangin para sa kanyang kaligtasan. Dala ng takot niya, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang makiramdam hanggang sa hindi na niya namalayan na nakatulog na pala siya. Kinabukasan paggising ni Yuno, doon pa lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob para sumilip sa labas ng kubo. Pagsilay niya sa may bandang pinto, dali-dali naman niya yung binuksan dahil ang nakita niya roon, walang iba kundi si Clara na duguan. Nagtamo yon ng iba't ibang pinsala sa katawan, kalakip ang mga malalalim nitong mga saksak sa may bandang tagiliran. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, bigla naman siyang nakahinga ng maluwag matapos niyang mapagtanto na buhay pa ito. "Clara! Clara! Gumising ka!" Sigaw ni Yuno. Subalit kahit anong gawin niya, nanatili yung walang ulirat buhat sa pinsala nitong natamo.
Nang akmang dadalhin niya na yon sa albularyo, sakto naman ang pagdating ng kanyang ama kasama ang mga magulang nito. Ayon sa ama ni Clara, 3 aswang nakalahi nila ang nakalaban nito. Pinadala yon ng dati niyang kasintahan sa kadahilanang hindi nito matanggap na seryoso na si Yuno sa kapatid nito. Di naman nila yun maaring kampihan, gawa ng away yon ng kanilang mga anak. Naniniwala rin silang makakaya yun ni Clara kung kaya't ibinuhos nila ang kanilang pagtitiwala at pag-asa sa mga kamay nito. Matapos naman yung marinig ni Yuno, agad naman niya yung tinanong kung nasaan na ang dati niyang karelasyon. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ang ama nito habang nagsasabi ng, "Pinabalik ko na sa Siquijor. Huwag kang mag-alala, hindi na siya rito babalik. Sa ngayon, unahin na muna natin si Clara. Saka na ang mga bagay na yan. Yuno, ipinapaalala ko lang ulit sa'yo, hindi ka na maaari pang umurong. Kapag tinalikuran mo itong anak ko, uubusin ko ang pamilya mo. Mula kapinsanan hanggang sa mga malalayo mong kadugo, wala akong palalampasin. Ibinuwis ng anak ko ang kanyang buhay para mailigtas ka. Hindi nararapat para sa kanya na iwan na lang basta." Nang marinig naman ni Yuno ang sinabi nito, doon na mismo nangako siyang si Clara na ang magiging kasama niya habang buhay. Dagdag pa niya na wala na siyang ibang hihilingin kundi ang makasama ito. Akala niya magiging masaya na ang kanilang buhay, pero sadyang magkaiba ang mga tao at aswang pagdating sa laman. Ang 3 anak noon nila Yuno, purong mga kulang-kulang. Yung panganay may sakit sa pag-iisip, habang ang 2 naman ipinanganak na mga baldado. Gayunpaman, hindi ito basihan para kay Yuno at Clara para sumuko na lang. Sa kabila ng kanilang nakakalungkot na pamilya, pilit nilang pinangalagaan ang kanilang mga anak. Lumayo na rin sila noon sa baryo nang sa gayoy makapagsimulang muli sa mga lugar na hindi pa naaabot ng tao. Pero alam niyo ba na kahit wala ng balita ang mga kapatid ni Yuno sa kanya, ni minsan hinding-hindi siya nito nakalimutan. Magpahanggang sa ngayon, kahit matanda na ang sumunod sa kanya, nanatili pa ring sariwa sa alaala nito ang tungkol sa kanyang kapatid na nakahanap ng tunay na pag-ibig sa isang aswang. At yon ay walang iba kundi si Clara, ang babaeng galing Siquijor. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko masabi kung meron ba tayong happy ending o medyo malungkot. Pero siguro lamangan na lang natin yung saya, 'di ba? Yung happy ending kumbaga. Kasi nagkatuluyan si Yuno at si Clara. Yun nga lang, yung mga anak nila may mga diferensya sa katawan. Siguro hindi naman yung ginusto ni Yuno o hindi naman yung ginusto ni Clara. Hindi ko naman masabi na sigurong karma yun ni Clara sa pagpatay o pagkain niya ng tao. Pwedeng ganun no? Pero hindi rin Kasi ugali na talaga ng aswang yung mga ganyan Though wala naman sinabi na kumakain ng tao yung pamilya nito ni Clara, pero syempre understood yun. Kumakain yan kung hindi man karne ng tao karne ng mga buhay na hayop. Sana doon na lang tayo sa hayop na side, no? Para alam niyo yun, hindi nakaka-guilty yung kwento natin. Pero overall, para sa akin yung kwento napakaganda, tsaka nakakatakot, lalo na yung banta ng tatay ni Clara. Siguro kahit sino sa ating mga lalaki ang pagbantaan ng ganun ng isang padre de pamilya, talagang medyo matatakot tayo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.